lilipas din yan, maglilig at maglilig din yan. Kahit anong pagkatago nila sa mga fake account, lalabas at lalabas din ang katotohanan na makakapagpabagsak sa kanila. Ayun o, at magandang umaga, maraming salamat o. Yun lang o, niliwanag ko lang na kung itong mga tao ito ay mga walang puso ito, wala ho silang pakialam kung makapanira sila ng kapwa nila tao. Hindi naman ho ako yung binabanatan nila. Ang binabanatan nila, ang sinisira nila at pinintervisyon nila yung mga maliliit na naghahanap buhay. Yun ang pinintervisyon nila. Tulad ng lalamog driver, big driver, kung ano-ano mga grab driver, yan ang kanilang pinintervisyon. Hanggang sa mali, magandang araw at mabuhay po kayo lahat. God bless you all. Francis Leo Marcos. Marcos ang puta. Pagkatapos makulong ng ilang taon, siya na raw ang mismo magpupunta sa mga lugar na nangangailangan ng kanyang tulong. Ito ang ibinahagi sa panayam ng Year TV News ni Francis Leo Marcos kasunod ng kanyang pagdaya. Matatandaan na binansagan siyang FLM at nakilala noong pandemya sa kanyang Mayaman Challenge. Tunghayan ang kanyang kwento sa aking report. Matapos ang mahigit 3 taong pagkakakulong ng tinaguriang pandemic hero noong kasagsagan ng pandemya na si Francis Leo Marcos o FLM, dahil sa kanyang kabi-kabilang pagpulong na ginawa hanggang sa kasalukuyan kahit siya ay nasa loob ng kulungan, nakalaya na ito upang ituloy ang kanyang mga naiwan at nasimulang programa para sa mga mahihirap nating kababayan. Sa eksplosibong panayam ng Year TV News kay FLM, ibinahagi nito ang ilan niyang mga plano para sa ating mga kababayan, lalo na raw ngayon na personal na niyang mapupuntahan ang mga lugar na kanilang bibisitahin upang maabutan ng kinakailangang tulong. I have launched 17 mega humanitarian like in the province of Sorsogon, Castilla, in Ilocos Norte itself. At ito, awa ng Diyos, paglabas ko, nakapagbigay tayo ng tulong dyan sa kapulisan ng Campo Crame noong December 18, right there and then na lumabas ako. At marami na, and then sa akin, araw-araw halos hindi naman ako tumitigil. And meron akong upcoming project ngayon sa province of Isabela, which is over 20,000 recipient, yung mga less fortunate people natin na hindi. So far, yun lang muna ang gusto kong ituloy kung ano yung naiwan ko bago kumakulong. Ngayon paglabas ko, yun lang ang gusto kong tapusin. Ikinwento rin ni FLM na ang kanyang pagkakakulong sa loob ng mahigit 3 taon ay naging daan daw sa kanya upang mas makulang siya sa tunay na kalagayan ng mga bilanggo sa loob ng 4 na sulok ng isang kwarto. Kahit nung nakulong ako sa loob ng kulungan, nakita ko yung paghihirap ng bilangguhin. So alam mo, kung dito sa labas meron tayong Java rice, doon sa kulungan meron grappa rice. So nakita ko yun. So instead, kahit na nandun ako siguro, the purpose na nandun ako is to change kung ano yung nangyayari. So, alam mo, maniniwala ako na sila na yung bigas ng mga. Yes, doon sa mismong pinagpupulungan ko sa Alex 2, monthly nagbibigay ako ng 100 sacks of rice every month, simula nung makulong ako. Nang tanungin naman ito kung may plano siyang tumakbo sa anumang posisyon sa darating na eleksyon na itinutulak ng kanyang mga tagahanga, Don't ask me with regard to politics, no. Ayoko na dyan, ayoko na. And sabi ng mga tao, it's a winning candidate, no. You know, as I always said, I don't want to be a politician. But it's not my business. I just wanted to help everyone as much as possible. Not only the Ilocanos, but every Filipinos, regardless of race, religion, regardless of borders. Everybody must help one another. Because Filipinos are like that. We always wanted to live by each other's happiness, not by each other's misery. samantala matatandaan na lubos na nakilala si FLM noong panahon ng pandemya kung saan niya hinamon ang ilan nating kababayan sa kanyang pinasikat na Mayaman Challenge. Para sa Year TV News, Vanessa Cleofa, sumasaludo.
Tapos sabi ng kapatid, wala pa sila nakatanggap. Sabi ng DOJ ay ng Malacanang, kailangan magkakapagdumaan yan sa korte. Biglang sabi ng Department of Justice, hindi yan extradition, ano yan, surrender yan. Di ba? Iba-iba ang mga sinasabi. Anong tingin ninyo doon? Nag-uusap pa ang executive branch? Anong ikaw? Ako, kay Zanco ko dito. Anong balita natin, Zanco? Zanco? Meron ba? Anong ano ba ang motivasyon ng ombudsman? Bakit kaya siya yung naglabas na meron na daw? Ikaw na sa kanya. Ako lang ako. Teorya ko lang, di ba? Ang sinasabi kasi na, hindi yata nag-uusap itong mga ito. Bakit naman yata iba-iba sila na sinasabi? Kailangan ng GC. Kailangan ng GC. Sama. 300 pesos ang kada bundle ng sitaw. Ayon sa mga tindera, mahal ang benta sa kanila ng mga gulay dahil sa nagdaang bagyo at ang sunod-sunod na pagtaas ng presyo ng mga produktong petrolyo. Dahil po dito, nagtanong din tayo ng presyo ng sariwang baboy. Yung kada kilo ng kasim, bigay, umabot na ngayon ng 320 pesos kada kilo. Nung namalengke tayo nung nakarating linggo, umabot lamang yan ng 300 hanggang 310 pesos ang kada kilo. Doon naman sa liempo, 370 pesos ang kada kilo. At sa rib, 300 pesos kada kilo. Dani, natanong natin kanina na yung pinamusta nga natin yung supply naman ng baboy dito nga sa Paco Market. Dani na, medyo pahirapan na rin kumuha dahil tumataas yung demand. Bunsod niya na malapit na ang Kapaskuhan. At yan, ang balitang kumpirmado. Sigurado, ito ang Radyo Patrol. Legaspi, DZMM. Maraming salamat, Zeus Legaspi. Mga video ni Zaldico kailangan munang isumite sa DOJ bago isailalim sa pagsusuri. Kaya naman ang balitang kumpirmado sigurado mula naman sa kasamang si Steve Raz. Steve. Before natin muli kilinaw ng Department of Justice DOJ dahil ang formal na may sumitema ng mga ebidensya kung ito masuri o ma-verify ng kagawaran. Kasunod na ng peri ng video na nilabas natin ang Eagle Court Fifth Representative Zaldico na nagkakaroon ng direct ng operasyon laban ginagawa ng Ferdinand Marcos Jr. at House Speaker o dating House Speaker Martin Romualdez kaugnay ng mga rin pagtangkap ng billion-pisong kickback mula sa ito 100 billion pesos na budget insertion sa Parliament National Budget. Ayon kay Justice Spokesperson Attorney Paul Martinez, ang mga ebidensya tulad ng litrato o video ay dapat muna maging bahagi ng opisyal na proceedings bago ito kilanin at pagpansayan ng mga aksyon. Ibig sabihin, hindi pwedeng basta ipakita lamang yung ebidensya, kailangan itong formal na isumite o i-file para ito ma-verify at authenticate. Muna na rin sinabi ng DOJ na bukas silang dynamic because of witness protection program. Hilingin ito pero kinakailangan niyang personal na mapagpunayan para sa naturang aplikasyon. Iyan ang balita kumpirmado, sigurado ito ang Radyo Patrol ni Brad, DZMM. Maraming salamat, Steve Raz. May-ari ng bumagsak na drone at ikinasukat ng isang rallyista sa People Power Monument hindi pa natutukoy ng pulisya. Yan ang alamin natin mula kay Marlene Padiernos. Marlene. Dati, kinumpirma ng National Capital Region Police Office na residente na bumagsak na drone sa kasagsagan ng kilos protest kagabi sa People Power Monument. May kinasugat ng isang rallyista ayon kay NCRPO spokesperson Vice Major Cesar Asilo na nag-overma ang otoridad ang maglangsyon pero hindi pa rin agad tungkol kung sino ang may-ari at nagpalipot nito. Consider niya natapos ang may-ari nito dahil hindi niya nalapagkita at pinakong pa ang bumagsak na drone. Sa ngayon, hinihintay pa ng NCRPO kung may nalutan ang mga pangalan ng may-ari ng naturang drone. Pero plano rin agad nito na i-reverse ng Civil Aviation Authority of the Philippines o CAAP ang naturang drone para sa umulat ng investigasyon dahil ito anya ang narabas ng permit para sa mga flying objects tuwing may activities o rally. Hindi pa tinukoy ni Asilo. Sa ngayon, ang pinsalang tinamon ng napagsakan ng drone kaya tinag-schedule kung kailan ito ipapadala sa CAAP. Yan ang balita kumpirmado, sigurado. Ito ang Radyo Patrol, Marlene Padiernos, DZMM. Maraming salamat, Marlene Padiernos. Ito pa, pahabol na balita, panukalang batas na naglalayo naman ang proteksyon at job security ng mga manggagawa sa business process outsourcing inihain sa Senado. Ayan ang balitang kumpirmado, sigurado mula naman